Good morning to all of you. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. I hope so. Sana nga. Sana nga po. I'm living in Manila. Nakatira ako sa Maynila. Nakatira po ako sa Maynila. Thank you for your help. Salamat sa tulong mo. Salamat po sa tulong nyo. Thank you so much. Maraming salamat. Maraming salamat po. Help me. Tulungan mo ako. Tulungan niyo po ako. Can I help you? Pwede ba kitang tulungan? Pwede ko po ba kayong tulungan? How much is your watch? Magkano ang relo mo? Magkano po ang relo nyo? Wait for me. Hintayin mo ako. Hintayin niyo po ako. I'm nearly done. Malapit na akong matapos. Malapit na po akong matapos. Take care. Ingat ka. Ingat po kayo. How was your day? Kumusta ang naging araw mo? Kumusta po ang naging araw niyo? Long time no see. Ang tagal na nating hindi nagkita. Ang tagal na po nating hindi nagkita. Get well soon. Magpagaling ka na. Magpagaling na po kayo. Happy birthday! Maligayang kaarawan. Maligayang kaarawan po. I'm just kidding. Nagbibiro lang ako. Nagbibiro lang po ako. I'm serious. Seryoso ako. Seryoso po ako. Don't worry. Huwag kang mag-alala. Huwag po kayong mag-alala. I'm looking for a bank. Naghahanap ako ng bangko. Naghahanap po ako ng bangko. What's that? Ano iyan? Ano po iyan? Where can I find this? Saan ako makakakita ng ganito? Saan po ako makakakita ng ganito? I have to go. Kailangan ko nang umalis. Kailangan ko na pong umalis. I will come back next week. Babalik ako sa susunod na linggo. Babalik po ako sa susunod na linggo. I'll be back tomorrow. Babalik ako bukas. Babalik po ako bukas. Do you know how to play the guitar? Marunong ka bang maggitara? Marunong po ba kayong maggitara? Buy me a gift. Bilhan mo ako ng regalo. Bilhan niyo po ako ng regalo. Let's walk. Lakad tayo. Lakad po tayo. You too. Ikaw rin. Kayo rin po. What time is the trip? Anong oras ang biyahe? Anong oras po ang biyahe?
I will eat a lot. Kakain ako ng marami. Kakain po ako ng marami. Do you have money? May pera ka ba? May pera po ba kayo? I have no money. Wala akong pera. Wala po akong pera. I'm sleepy. Inaantok ako. Inaantok na po ako. I'll sleep now. Matutulog na ako. Matutulog na po ako. I'm awake. Gising ako. Gising na po ako. Get up already. Bumangon ka na. Bumangon na po kayo. It's so hot outside. Sobrang init sa labas. Sobrang init po sa labas. Your food is already cold. Malamig na ang pagkain mo. Malamig na po ang pagkain ninyo. Do you speak English? Marunong ka bang magsalita ng Ingles? Marunong po ba kayong magsalita ng Ingles? I'm trying to learn Tagalog. Sinusubukan kong matuto ng Tagalog. Sinusubukan ko pong matuto ng Tagalog. Are you free tomorrow? Wala ka bang gagawin bukas? Wala po ba kayong gagawin bukas? You have a beautiful name. Ang ganda ng pangalan mo. Ang ganda po ng pangalan niyo. Can you write it down? Maaari mo bang isulat? Maaari niyo po bang isulat? Are you sure? Sigurado ka ba? Sigurado po ba kayo? I'm watching right now. Nanonood ako ngayon. Nanonood po ako ngayon. I don't know what you're saying. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Hindi ko po alam ang sinasabi niyo. I will go with you. Sasamahan kita. Sasamahan ko po kayo. Will you go with me? Sasamahan mo ba ako? Sasamahan niyo po ba ako? Can you take me to the nearest hospital? Pwede mo ba akong dalhin sa pinakamalapit na ospital? Pwede niyo po ba akong dalhin sa pinakamalapit na ospital? What is your work? Ano ang trabaho mo? Ano po ang trabaho ninyo? Is there someone here who speaks English? Mayroon ba ditong marunong magsalita ng Ingles? Mayroon po ba ditong marunong magsalita ng Ingles? This food is delicious. Masarap itong pagkain. Masarap po itong pagkain. How many will you buy? Ilan ang bibilhin mo? Ilan po ang bibilhin nyo? He is kind to me. Mabait siya sa akin. Mabait po siya sa akin. I'm looking for Mark. Hinahanap ko si Mark. Hinahanap ko po si Mark. How old are you? Ilang taon ka na? Ilang taon na po kayo? I don't like vegetables. Ayaw ko ng gulay.
Ayaw ko po ng gulay. I will tell it to you later. Sasabihin ko sa iyo mamaya. Sasabihin ko po sa inyo mamaya. I can do this. Kaya ko itong gawin. Kaya ko po itong gawin. I'm lost. Nawawala ako. Nawawala po ako. I'm not interested. Hindi ako interesado. Hindi po ako interesado. Is this seat taken? May nakaupo ba dito? May nakaupo po ba dito? I have a gift for you. May regalo ako para sa iyo. May regalo po ako para sa inyo. Are you okay? Ayos ka lang ba? Ayos lang po ba kayo? You're right. Tama ka. Tama po kayo. You are wrong. Mali ka. Mali po kayo. I'm scared. Takot ako. Takot po ako. Are we near? Malapit na ba tayo? Malapit na po ba tayo? Are we still far? Malayo pa ba tayo? Malayo pa po ba tayo? Where are you going? Saan ka pupunta? Saan po kayo pupunta? I thought you were leaving. Akala ko aalis ka na. Akala ko po ay aalis na kayo. That's not right. Hindi tama yan. Hindi po tama iyan. I'll give you food. Bibigyan kita ng pagkain. Bibigyan ko po kayo ng pagkain. Do you want this? Gusto mo ba ito? Gusto niyo po ba ito? I will take care of you. Aalagaan kita. Aalagaan ko po kayo. Where have you been? Saan ka galing? Saan po kayo galing? Do you know what this is? Alam mo ba kung ano ito? Alam niyo po ba kung ano ito? I'm buying fruits and vegetables. Bumibili ako ng mga prutas at gulay. Bumibili po ako ng mga prutas at gulay. I'd like more food. Gusto ko pa ng pagkain. Gusto ko pa po ng pagkain. Don't go there. Huwag kang pupunta doon. Huwag po kayong pupunta doon. Who are you talking to? Sino ang kausap mo? Sino po ang kausap nyo? I already have a food. May pagkain na ako. May pagkain na po ako. Do you want to drink coffee? Gusto mo bang magkape? Gusto niyo po bang magkape? I can't believe that you did that. Hindi ko akalaing gagawin mo iyon. Hindi ko po akalaing gagawin niyo iyon. I often read books. Madalas akong magbasa ng libro. Madalas po akong magbasa ng libro.
I'm wearing my shoes. Nagsasapatos ako. Nagsasapatos po ako. My dog is playing. Naglalaro ang aso ko. Naglalaro po ang aso ko. I'm on my way. Papunta na ako. Papunta na po ako. It's done. Tapos na. Tapos na po. Goodbye. Paalam. Paalam po.